Wuching! Wuching! Wow! And so napapasyal ako ng Lazada, nakita ko tong ilaw na to, 2x super bright white car LED lights. So 356 pesos, why not? Try natin. So ito na siya, dumating na, bad trip lang, walang kasamang 3M. Sabi doon sa product description may kasamang 3M tape, wala. 2x6 watts, 100% waterproof, pero itsura niya hindi mo ang waterproof. So itong kailangan natin, ito yung pangharang sa manok, ito na binili ko, yung honeycomb yung design, iba-iba yung klase nito eh. So kinat lang natin, and after nito, since kulay green, pangit naman, pinturahan natin siya ng kulay black. Ito yung gamit ko from Bosni, kulay black na paint. Binalik-balikan ko siya maraming, siguro 3 or 4 times ko siyang pinintahan ng itim para makapal ang kulay. And then yung sa front bumper, tanggalin at linisin para maging makapit. Yung pandikit na gagamitin para idikit yung honeycomb, yung mesh. Yan, kaya siya maganda yung kulay. Kinuskus ko yan ng brush para matanggal yung mga alikabok. Ito yung plug ng fog lights, so di po siyang putulin dahil dyan mo ikakabit yung binili nating ilaw. So yun, may dalawang wire, dalawa rin yung wire nun, ikakabit mo lang, and then yung switch ng fog lights, yun yung magiging switch nun. And nung nakabit na, gamit ang glue at ang screw, yeah, baba, maganda. Oh, well, for me, maganda siya tignan. So now nakakabit na, it's time to testing. Tignan natin kung maganda ang kalalabasan at kung iilaw siya. 1, 2, 3, boom! For less than 500 pesos, nakapagdagdag tayo ng maangas na addition sa ating pipitsuging chikot. Yeah! And please lang, huwag kayong maglalagay ng maraming burloloy na ilaw sa inyong kotse kasi magbumuka na yung spaceship! And ayan na po, DIY only, less than 500 pesos. Thank you for watching. Bye!